Pagkamali ko sa kanina. Hindi, mali. Nila. Ganda ng kanila. Pagkamaingay. Ang ganda ng kanila nila. Wala lang. Salah Jod. Hawak mo na. Sila tago.
so there apo Diyos imanong mid hidyo jo mid siguro jo mid hato umod tao jo mid ami siguro isang wanan jo nga nakata chugpay lang ngayon dayo ay hidyo salamat Panginoon. Ate. Amen.